everyone! Welcome back to my channel. I'm Consistent Armecin. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung typical Sunday namin as family and sana magustuhan. Magluluto kami ngayon. Dagangan mo hindi pambunyagan. Basta. Ang Bicol Express. Express your feelings sa maanghang na sili. Our recipe. Hello. May wagang kaha. First is we will gisa the garlic, the onion, and the spicy espada. Oh, sorry, I'm standard corrected. The sili espada. Magisa tayo, magisa. Murag inyong kaugalingon nga gigisa. Sahay, makafeel mo, ginani. Nang mag-isa ba? Sahay, mag-isa sa biyataw sahay. Nang magtapos na tong tropa. Nangay mga ginagmay kuhan. Mga special forum. Kita'y mabunutan. Mana, sahay, mag-isa ta. Mana, nasa sili, kaya rin mahangan sa sahay. Itong mga gipangbuhat. Dami ay. Dami kayo? Ilaway sa gamay ba? Special ba? Special. Hindi na yun. Bahalag, pobre, basta hilas. Siguro kayo sundaan. Sundaan ramig. Kuhan. Baboy. Ay, pobre man. Moro may nabot. Order mo ko mo dito nyo ako. Sahod sa nila to kay para maluto. Oh, maluto na mga guys. Ang sakail. Okay. Hello. Hello. Durot tani? Teman, nagsada ni? Ayo, uy! Sigurot. Ang kayo na. Ha? Ang tamal ko. Sanay. Kukumin. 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 Batong ako na ikon. Kita ko. Tayo ng batong. Kulang tayo ng kangkong para makumpleto ang ating Bicol Express. Express your feelings towards Bicol. Bicol That's big. why Bicol Express. Ito Bicol Express. Itong luto, money ang Bicol Express. Lami kayo. Tingnan natin Sunday mo. Ano Sunday na yung mga bata. Magsikitan. Pero, hindi ka ang feeling na managpo sila na makailan sa inyo. Hi kuya, this is baby kuya. Ay, baby kuya. Sabi ko storya sa itong vlog kuya. Ano ito may kastorya? This is baby Nat. He is 1 year old. Hi baby, smile. Smile baby. Ala, kalangas. Kung man mo gisa, lunod na nimo tanan. Igisa nimo, mapil na nimo ang mga reaction. Good job. Tubig. Yes, sir. Igisa. Labitso. Ibisa din sa mga kuwan. Katuwa sa matug dito.
Kaya karon. Biga dito. Oy, ubo, gidi, oy. Ano ba? Ano? Gamay tubig baron. Di kayo matukan ba inigisa. Magic. Ang sarap na ginawa sa magic. Lagyan mo ng magic para mabilis. Mabilis sila na ang bahala sa magic. Ginataang gulay na tayo. Ito ang final mixing. Ginataang gulay. Sa ginataan, ito ang Bicol Express. At ma-experience mo ang gata powder. Gata powder. Ito ang aming finished product. Taka ka mo. Ano sila eh? Ang Bicol Express. Namira. Ikaw, Kael. Kumusta ang lutong papa, be? Kael. Be, kumusta ang lutong papa? Namira. Sure, eh. Mana? Proof. Kumusta ang luto mo ko?